Ikaw ba ay humahabol sa darating na halalan? Ngunit problemado dahil wala pang naisip na kanta or jingle? Sagot ka namin! Mapakapampangan man yan o Tagalog. Dito lang yan sa Tirso Romantico Jingle Recording. Romeo Soto Liwag, Kapitan Soto Liwag, ang ating iboto. Kapitan Soto Liwag, serbisyong totoo. Kapitan Soto Liwag, pag-asenso'y sigurado. At ginhawa, Kap Cesar, muli po nating iboto. Cesar Junior, ang pagunlad ng tagulot idiretso. Kay Kap Cesar Manalastas, nakikita ang progreso. Kay Kap Cesar Manalastas, muli magkaisa tayo. Sa unan niyang termino, kay rami ng proyekto. Kay Kap Cesar, uunlad pa tayo. Kap Cesar Junior, muling iboto. Ang tagulod lalong aasenso. Kap Cesar Junior, tayo'y panalo. Sa kapitang hangad ay progreso. Kap Cesar Manalastas Junior, Tigres para kagawad, kakayahan niya ay sapat. Atiges ang hangarin, ang ating pagunlad. Yes na yes, Atiges, konsehal. Atiges, kailangan. Yes na yes, Atiges, ihalal. Guess na kapitangan. Siguradong magugustuhan ng mga kabarangay mo, matanda man o bata, ay sasabay sa kanta mo. Ransel Y Gatchalian! Ransel Y Gatchalian! Na Ransel Y Gatchalian! Na Ransel Y Gatchalian! Ransel Y Gatchalian! Idol! Ransel G, Ransel G, Ransel G, Ransel G. Kapitan Derek D, di ka iiwanan. Kapitan Derek D, madaling lapitan. Kapitan Derek D, ang ating sandigan. Dito sa Dau, siya'y ating supungan. Ang galing ni Kapitan, ramdam ang kaunlaran. Sa barangay Dau, maraming nasisiyahan. Maraming programa sa Dau nakikita. Kapitan Derek D, ang ating kasangga. Sabi ko naman sa'yo, hangarin niya totoo. Kay Kap Derek D, serbisyong totoo. Hangarin niya ay maganda, Derek D ay makamasa. Kaya ano pang hinihintay mo? Dito na sa Tirso Romantico Jingle Recording. Mura pero kalidad. For more info, please call 0915-7655-641.